Ang sinapalta eh. So, ayun na nga guys, nilagay ko na sa kawali ang hiniwa natin manok, ay yung chicken breast yung ginamit natin. Lagyan natin ng crush na bawang, paminta, tapos lagyan natin ng madaming ketchup. Ketchup. Tapos lagyan natin siya ng kaunting kumula. Tapos lagyan din natin siya ng isang lasong asukal. Pero huwag na siya tumulong. Tapos lagyan natin ng sweet. Kakahiya na sa boses ni Maparelos na masapawan ng ano? Ayan siya tulis. Mild sweet Tapos sauce. ako pa man ang sunod sa'yo. Ayan, tapos mix natin. Pero kailangan guys, pag i-mix na natin, hindi natin mga kuman guys, ay dapat Bago na malinis po. basa. Hugas po tayo pala. Maingay kasi narinig nyo. Maingay kasi ang ano. Dahil alam nyo guys, masarap yan pag kinakamay. Ayan, so ibabad na natin yan siya dyan sa plate. Ayan. Tsaka natin bubuksan ang ating. Ayan. At pag kumulo na guys, lalagyan na natin siya ng dahon ng tawagay. Ayan. Pagkong piraso lang. Sir, At talagyan din natin ng unsalted butter. Tapos ayan, natin siya maluto. Pero hanggang sa matunog yung ating butter. Tapos hayaan na natin hanggang guys. Hanggang sa maluto siya o lumambot yung ating chicken breast. Tatakpan muna natin guys. At mayat maya, i-check natin siya kasi i-check natin yan kasi baka masunog yung ilalim. Ayan. Kasi kailangan natin yun guys patuloyin ng kaunti. At masusurprise kayo guys sa lasa nito, promise. First time ko ito ginawa. Kasi isipan ko lang. Yan. Huwag lang kasi puro adobo ang ating gagawin sa manok. I-try nyo din ito guys. So, yung ginamit ko lang dito ay chicken breast kasi ang hirap mag-defrost ng buong manok. Ang tagal. Dito kasi naka-frozen lahat ng manok. Ayun guys, nagdagdag pala ako ng madami pang ketchup kasi parang hindi ako kontento sa kulay. Depende naman po yun guys sa inyo kung ayos mo sa inyo or sakto na sa inyo yung kulay niya. Kasi mamaya guys, makikita na bakit dinagdagan ko ng ketchup yan.
I-try nyo din to guys sa inyong mga bahay. Ayan, siguradong magugustuhan ng mga bata. Hindi lang bata, kayong lahat. Buong family. Ayan, siguradong pasok ito sa lasa ng ating pamilya. Ah, sobra-sobra na to ah. Ayan naman guys, ayan, malapit na po siya matulog. Ayan, diba? Selfie, char. Selfie daw. Peace. Anong ginagawa mo dyan? Wow, sarap na Ayan, ang ating menu for today. natatakam na talaga ako sa mga kanyang ganyang oras guys. Nakakaabutan pa ako ni Malandi. Inay namin. Agad ang umiiba kasi galing pa yung sa labas ng inis. Sobrang init po talaga kasi guys sa labas. Diba? Sure, oh. So malapit na yan. Kunti na lang ang tubig niya guys. Kasi lumigado na siya sa Dinala ko na lang yung lagayan. kalagitnaan. Sabi ko ng- pala, kunin ko na lang ito lahat. Iwa. Ano mo pinagsasabi ko? Ay, nako. Tabang mo. Wala. Haggard yan. Musulod na ko. Sindi, sabi mo. Kaya mo yan.
Wow! Ayan, matitikman na natin ang ating luto. Ayan. Masarap nito guys. Promise. Saan ba ako kukuha? Nilagay ko lang siya sa Tupperware guys kasi actually para makatikim din bukas si Lanky. Ayan. Guys, lasang chicken tocino. Malamang chicken. Lasang tocino siya guys. So sobrang sarap. Tapos sobrang lambot ng manok. As in. Oh. So pa guys. Tingnan nyo guys. Oh. Diba? Sarap. Ang sarap. Isa pa. Ayan guys, oh. Kain. Sarap. Ang sarap guys. Promise. Isa pa. Last na. Kanina pa ako nag-isa pa, isa pa. Guys, ang sarap. Kain po. Talagang hindi ako nagsisi na niluto ko to. Kaya guys, kung sawa na kayo sa adobo, gawin nyo to. Super sarap. Ang sarap niya. Sobrang sarap niya guys. Promise. So, thank you for watching guys. Nabidyo din si? Nagano ko? Nabidyo. Ano to? Sino daw? Ay, pinatataan ni Sir Jinsi? Iwan, hindi ako nakikinig. Wala. Bakit? Nag-mention? Oh. Minention ka dyan? Ano, napatagaan siya, na-reject ka. Kain. Dahil natin. Yung music, ano daw yun? Kain. Ay, ba't ka na naman? Ano nang tumutok niya? Dahil na, kain na. Ano ba? Sino ba sa may live ka? Hindi yan live. Hindi kayo lang. Ano ba nagkakaroon? Ano to? Ay, bilapis tiyawa. Ang sila ka ba? Kain. Ano, break ilang ha? Natalsik naman ko sa aking tribo ko. Kumanta pala sa ng break. Kaya di paulaan. Ano to? Nilok ang break. Yung kamat natin. Ito yun. Ano din yan? Ito yun. Sauce ng fried. Standing ovation. Magulo pa ako. 24 invite, di na-reply. Hintayin mo lang. Hindi ba na agad-agad ba? Bakit? Magtila ka. Bayot in 1 month. Bago na-reply. Iba. Yung iba abot ng buwan.
with gulay. May favorite. Ang palayo. Ang okra. Sino yung umiyak? Umiyak ka. Gawin. Sino? Gawin ka na. Malakad mo. Nakakita yan? Gagawin naman niya ng laruan. Minsan nagkakasundo ako sa hindi. Ang magkapatid yan? Hindi. Napinsan niya. Ha? Kainin nyo yan. Labang din, magluto ang pagkaon. Wala na siya luto. Gusto na nagalaw dito. Grabe na alaga. Ito rin eh. Tapos guys, mukbang kami ngayon guys. Gusto ko ako sa laban. Pwede. Totoo lang. Kagabi doon sa bahay. Ano siya? Hala, ang lahat ng mga ano. Hindi. Sino kasama niya to? Sinanay mo. Minsan ako sa'yo doon kumain. Sabi mo lang sinanay ko. Pero hindi namin alam na lumayas. Basta Ang na. natin malali. Malali. Ang tuwan niya talang ang gamit dito doon sa bahay. Sabi ko lawa. Isa lang kasi siya umalis dito. Hindi ko nito baka bakit malali yung pitak na. Nag-adjust mo ang konti. Ang mga tutukaw, di ganyan siya. Ang mga dulaan, di kang tukod. Ganyan kayo siya kalapit na daan eh. Ang tutukaw, ang mga ilang kailan, hindi mo ito. Bakit ganun? Hindi naman siya ganun talaga. Bakit nagwala? Ewan ko kanya. Ang niya lang. Ang bakit ang sabi ko niya. Pero sige mo, sige mo. Sinabi ko na, tawagan kong tatay, nagbili ka dito. Matakot yun. Sunog na. Tapos nalibang sila. Nang. Ha? Monkey. Nalibang ka pala. Anak ko siya naman, nagwantis ng kaay pag-uot. Yan lang ko niya. Sabi ka nakakit akong nalig na nagwantis. Ayaw kasi. Second batch. Spaghetti. Mukbang. Mukbang ngayong araw. Matulog na ko. Huwag kang nalika natulog. Ganito yung spaghetti nila dito. Nag-iingay nila. Wala ko, i-shut out no. Pero yung shoutout siya. Mukha mo ka nung sugod atong pagkaon na to. Nawa ko ang pagkansa. Sabihan ko na silang tigay. Eh, Ang tigay. malalaman naman yan sa ating bansa iba. Mino ito ni Perlin. Ito yung sa akin. Lasang kusino siya. Tapos, ito mga amo galing. Guys, Noodles tsaka lasagna. Ano na? Ayan. Tapos guys, may gulay pa from Langki. Ang anak ko. Second batch ko, spaghetti. Kain. Ang iingay talaga nila. Kulay-kulay no?